Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Iberli, nag-like, and like pag Iberli, may ada pag kuhan, intra nga, gikatahuan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama mula. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Iberli, nag-like, and like pag Iberli, may ada pag kuhan, intra nga, gikatahuan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama mula. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dere sa mga buti, gikan na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro ya pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dere sa mga buti, gikan na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro ya pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa kanang buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa kanang buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na tumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na tumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ato rin pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 rin. Ano na yung ginasalan pang nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti hita na to terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuhay. Rin na makuhan, tuhay. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ato rin pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 rin. Ano na yung ginasalan pang nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti hita na to terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuhay. Video rin na makuhan, tuhay.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano diri sa nang buti, higda na itong terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano diri sa nang buti, higda na itong terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na kanlo ito rin ko mag-usot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kaya ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikatawan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro ya pag-video, rin na makuhan, tuway. Pag-video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na kanlo ito rin ko mag-usot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kaya ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikatawan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro ya pag-video, rin na makuhan, tuway. Rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasalan pa mo nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga buti hita na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na na nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasalan pa mo nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga buti hita na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
tura, bangin na kanlo tura pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tura pa matulas no jera na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikatawan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro to yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na tura, bangin na kanlo tura pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tura pa matulas no jera na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikatawan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro to yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, tumukay itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ang ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuhay. Video, rin na makuhan, tuhay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, tumukay itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ang ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuhay. Rin na makuhan, tuhay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to ba nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to ba nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano na nga ginawa ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano na nga ginawa ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, tumuho pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Mabada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, tumuho pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Mabada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikatawon. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na tayo na nagpa-video-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Pag video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikatawon. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na tayo na nagpa-video-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway.
to ra bangin na kanlo ato ra pamabusot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tora pa matulas no jera na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano kaya sa mga buti higda na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Wari na makuhaan, tuway. Kanina ko na to ra bangin na kanlo ato ra pamabusot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tora pa matulas no jera na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano kaya sa mga buti higda na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Wari na makuhaan, tuway.
ito ra. Bangin na panlo ato ra ito mabukod. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dira na. Ano na yung ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway. Kanina ko na ito ra. Bangin na panlo ato ra ito mabukod. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dira na. Ano na yung ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano man ang ginasanon pang kanira? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ang ano. Ano diri sa nang buti? Higda na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Video, wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano man ang ginasanon pang kanira? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ang ano. Ano diri sa nang buti? Higda na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Pag-video, wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Ang sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Ang sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway.
na ito ra. Bangin na kanlo ato ra pa mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O tora pa matulas no jara mga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro ya pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito ra. Bangin na kanlo ato ra pa mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O tora pa matulas no jara mga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro ya pag-video, wari na makuhan, tuway. Video, wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, tumukay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, tumukay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na yung ginasanon pang nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikatahuan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa'yo, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na yung ginasanon pang nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikatahuan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa'yo, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na Ano man ang ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo natin na nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata na, otro ya pag video, wari na makuhan, tuhay. Video, wari na makuhan, tuhay. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na Ano man ang ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo natin na nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata na, otro ya pag video, wari na makuhan, tuhay. Video, wari na makuhan, tuhay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, tumukay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Ori na makuan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, tumukay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Ori na makuan tuway.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo. Ito na ito mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O, kawara ko na ito. Alas 9 na. Ano na nga ginasalan pa mo nila? Kuan, sabay tahong. Sabay lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito. Mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo. Ito na ito mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O, kawara ko na ito. Alas 9 na. Ano na nga ginasalan pa mo nila? Kuan, sabay tahong. Sabay lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito. Mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na tumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang puti higita na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Wari na makuhaan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na tumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang puti higita na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Video, wari na makuhaan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo. Ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito. Alas 9 na. Ano na yung kinasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito. Mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako, ano. Ano dere sa nga buti, higit na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo. Ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito. Alas 9 na. Ano na yung kinasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito. Mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako, ano. Ano dere sa nga buti, higit na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Video, wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na yun. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. ay na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na yun. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. ay nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito ah. Bangin na ipanlo ito na ito mag-usot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikatawan. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito ah. Bangin na ipanlo ito na ito mag-usot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikatawan. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikatawan. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro ya pag video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikatawan. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro ya pag video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
na kung ito ra. Bangin na kanlo ato ra ito mag-usot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kaya pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikatawaan. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, wari na makuhan, tuhay. Wari na makuhan, tuhay. Kanina kung ito ra. Bangin na kanlo ato ra ito mag-usot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kaya pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikatawaan. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, wari na makuhan, tuhay. Wari na makuhan, tuhay.
na ito ra. Bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dira sa mga buti? Higta na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Pag-video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito ra. Bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dira sa mga buti? Higta na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na tumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti dito na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Pag-video, wari na makuhaan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na tumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti dito na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Wari na makuhaan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito, alas 9 na nga. Ano man ang ginasalan pang nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito, alas 9 na nga. Ano man ang ginasalan pang nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko matulas na dyan. Ano nga yung kinasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko matulas na dyan. Ano nga yung kinasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway.
ito ra. Bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas no dyan. Ano man ang kinasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti? Higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito ra. Bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas no dyan. Ano man ang kinasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti? Higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mahukay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano kaya sa mga buti higit na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mahukay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano kaya sa mga buti higit na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video rin na makuhan tuway. Video rin na makuhan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video rin na makuhan tuway. Video rin na makuhan tuway.
kung natura, bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tura pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina kung natura, bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tura pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Pag-video, wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 gi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano na nga kinasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higta na to terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 gi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano na nga kinasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higta na to terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mahupay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga puti higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuway. Video, rin na makuhaan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mahupay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga puti higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuway. Rin na makuhaan, tuway.
tura, bangin na ikan lo, tura pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, tura pa matulas na gira na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawan. Ano gres nga buti higta na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na tayo na nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway. Kanina ko na tura, bangin na ikan lo, tura pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, tura pa matulas na gira na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawan. Ano gres nga buti higta na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na tayo na nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawala ko matulas na gira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano kaya sa mga buti higda na itong terway? Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuhay. Rin na makuan tuhay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawala ko matulas na gira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano kaya sa mga buti higda na itong terway? Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuhay.
na ito ra. Bangin na ipanlo ato rin pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na yun. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. ay na ito na pag-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito ra. Bangin na ipanlo ato rin pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na yun. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. ay na ito na pag-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin kumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na gira na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga puti gikan na tong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video yan tapos gi-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin kumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na gira na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga puti gikan na tong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video yan tapos gi-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Rin na makuan to ay.
tura, bangin na ipanlo, tura pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tura pa matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Iberli, nag-like, and like pag Iberli, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano kaya sa nga buti, higita na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Video, wari na makuhaan, tuway. Kanina ko na tura, bangin na ipanlo, tura pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tura pa matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Iberli, nag-like, and like pag Iberli, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano kaya sa nga buti, higita na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Video, wari na makuhaan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumapukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano kaya sa mga buti higda na itong terway? Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin na nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video rin na makuhaan tuhay. Video rin na makuhaan tuhay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumapukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano kaya sa mga buti higda na itong terway? Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin na nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video rin na makuhaan tuhay. Video rin na makuhaan tuhay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikatawan. Ano kaya sa mga buti? Higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuhay. Pag-video, rin na makuhaan, tuhay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikatawan. Ano kaya sa mga buti? Higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuhay. Rin na makuhaan, tuhay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato rin pa mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano nga ginawa sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madroda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro ya pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato rin pa mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano nga ginawa sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madroda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro ya pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin kumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-light, and like pag si Berlin, may ada pagod, kuhan, intra nga, gikatawaan. Ano kaya sa mga buti? Higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Amamla. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpabidyo-bidyo yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuhay. Video, rin na makuhaan, tuhay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin kumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-light, and like pag si Berlin, may ada pagod, kuhan, intra nga, gikatawaan. Ano kaya sa mga buti? Higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Amamla. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpabidyo-bidyo yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuhay. Video, rin na makuhaan, tuhay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasalan pa ko nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikataon. Ano dere sa mga buti hita na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to nagpa-video ya tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasalan pa ko nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikataon. Ano dere sa mga buti hita na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to nagpa-video ya tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito ra. Bangin na ipan lo. Ito rin pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 ra. Ano na yung ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito. Mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako, ano. Ano kaya sa mga buti? Higit na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Wala da. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Wari na makuhaan, tuway. Kanina ko na ito ra. Bangin na ipan lo. Ito rin pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 ra. Ano na yung ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito. Mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako, ano. Ano kaya sa mga buti? Higit na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Wala da. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Wari na makuhaan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba? Tignan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano dire sa nang buti higta na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na siya na nagpabidyo-bidyo yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba? Tignan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano dire sa nang buti higta na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na siya na nagpabidyo-bidyo yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga, ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higita na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Ori na makuan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higita na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Video ori na makuan tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato rin pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara po matulas na dyan. Ano nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, ito mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato rin pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara po matulas na dyan. Ano nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, ito mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano man ang ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti dito na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Ori na makuan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano man ang ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti dito na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Video ori na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato rin kung mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 rin. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ang ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato rin kung mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 rin. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ang ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay natin ba nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Pag video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay natin ba nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikatahuan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, na otro ya pag video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikatahuan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, na otro ya pag video, rin na makuhan, tuway. Rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito ra. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 ra. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano dire sa mga buti higda na tong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Amabla. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na tayo na nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito ra. Bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 ra. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano dire sa mga buti higda na tong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Amabla. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na tayo na nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Video, wari na makuhaan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin ko mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na gira na. Ano na nga ginasanon pa ko nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikatawan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin ko mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na gira na. Ano na nga ginasanon pa ko nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikatawan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan na Ano na nga kina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay lapadong. bagang taking ba. Sige ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. ay nato ba nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan na Ano na nga kina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay lapadong. bagang taking ba. Sige ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. ay nato ba nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
to ra bangin na kanlo ato ra pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawra pa matulas no dira na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba. Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawan. Ano dire sa mga buti higda na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa iba nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na to ra bangin na kanlo ato ra pa mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawra pa matulas no dira na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba. Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawan. Ano dire sa mga buti higda na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sa iba nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
to ra bangin na kanlo ato ra pa mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O tora pa matulas no jara na. Ano man yung ginasanon pang nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pagod si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano diri sa mga buti? Higita na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa'yo, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na to ra bangin na kanlo ato ra pa mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O tora pa matulas no jara na. Ano man yung ginasanon pang nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pagod si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano diri sa mga buti? Higita na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa'yo, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higta na to terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpa-video-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Rin na makuan tuway. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higta na to terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpa-video-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpabidyo-bidyo yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpabidyo-bidyo yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo, ito na ito mabukod. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito, alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikatawaan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata na, otro ya pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo, ito na ito mabukod. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito, alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikatawaan. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata na, otro ya pag-video, rin na makuhan, tuway. Pag-video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato rin kung mag-usot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito, alas 9 niya rin. Ano na nga ginasalan pang kanira? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Video, wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato rin kung mag-usot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito, alas 9 niya rin. Ano na nga ginasalan pang kanira? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Video, wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukod. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pagod si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikatawan. Ano diri sa mga buti? Higta na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukod. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pagod si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikatawan. Ano diri sa mga buti? Higta na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na yung ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro ya pag video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na. Ano na yung ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro ya pag video, wari na makuhan, tuway. Pag video, wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na ito. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Pag-video, wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na ito. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpabidyo-bidyo yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Video, wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na yung ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano kaya sa mga buti higita na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuway. Pag-video, rin na makuhaan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na yung ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano kaya sa mga buti higita na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuway. Rin na makuhaan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dire sa mga buti? Higda na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Mga malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata na otro ya pag video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dire sa mga buti? Higda na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Mga malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata na otro ya pag video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 nila na. Ano na nga gina sa nung panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa ito nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 nila na. Ano na nga gina sa nung panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa ito nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Tignan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano kaya sa mga puti? Higita na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuhay. Wari na makuhaan, tuhay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Tignan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano kaya sa mga puti? Higita na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuhay. Video, wari na makuhaan, tuhay.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti gikan na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti gikan na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Pag video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin umabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tignan ito, mahupay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano kaya sa mga buti higita na itong terway? Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuway. Pag-video, rin na makuhaan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin umabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tignan ito, mahupay itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano kaya sa mga buti higita na itong terway? Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhaan, tuway. Rin na makuhaan, tuway.
ito ra. Bangin na ipanlo ato ra pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tora pa matulas na gyara na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito na nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video rin na makuhaan tuhay. Pag-video rin na makuhaan tuhay. Kanina ko na ito ra. Bangin na ipanlo ato ra pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tora pa matulas na gyara na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito na nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video rin na makuhaan tuhay. Video rin na makuhaan tuhay.
na ito ra. Bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na niya rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dire sa mga buti? Higda na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuhay. Wari na makuhan, tuhay. Kanina ko na ito ra. Bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na niya rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dire sa mga buti? Higda na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuhay. Video, wari na makuhan, tuhay.
ra bangin na kanlo ato ra pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tora pamatulas no gyara na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba. Sige ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Bada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Ori na makuan tuway. Kanina ko na tora bangin na kanlo ato ra pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O tora pamatulas no gyara na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba. Sige ito mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Bada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na ibira na. Ano man yung ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa ito nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na ibira na. Ano man yung ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa ito nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? bagang taking ba? Tignan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano kaya sa mga buti higit na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Amamla. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Wari na makuhaan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? bagang taking ba? Tignan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano kaya sa mga buti higit na itong terway? Han kada ko hinian dito kan intoy. Amamla. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan, tuway. Wari na makuhaan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na niya rin. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na sige na pag-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na niya rin. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na sige na pag-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
bangin na ipan lo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas no ibira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pagod, kuhan, intra nga, gikas ako, ano. Ano kaya sa mga buti? Higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuhay. Video, rin na makuhan, tuhay. Kanina ko na ito bangin na ipan lo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas no ibira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pagod, kuhan, intra nga, gikas ako, ano. Ano kaya sa mga buti? Higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Murder ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuhay. Rin na makuhan, tuhay.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano diri sa mga buti? Higit na itong terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Pag-video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano diri sa mga buti? Higit na itong terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ito rin. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako, ano. Ano kaya sa mga buti? Higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin ba nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ito rin. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako, ano. Ano kaya sa mga buti? Higita na itong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin ba nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway.
kung natura, bangin na ipanlo, tura pa mag-upot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, tura pa matulas na yun. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pagod si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dira sa nga puti? Higita na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wala na makuhan, tuway. Kanina kung natura, bangin na ipanlo, tura pa mag-upot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, tura pa matulas na yun. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige, ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pagod si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dira sa nga puti? Higita na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Tayo na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wala na makuhan, tuway. Video, wala na makuhan, tuway.
na kung ito ra. Bangin na ipanlo ito rin pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na yun. Ano na nga ginasanon pang nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Iberli nag-like and like pag Iberli may ada pag kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Ori na makuan tuway. Kanina kung ito ra. Bangin na ipanlo ito rin pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na yun. Ano na nga ginasanon pang nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Iberli nag-like and like pag Iberli may ada pag kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na to nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Ori na makuan tuway.
ko na ito. Bangin na ipanlo ato na ito mag-usot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video rin na makuhan to ay. Video rin na makuhan to ay. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo ato na ito mag-usot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video rin na makuhan to ay. Pag-video rin na makuhan to ay.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na yung kinasan ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano gres ang buti higda na tong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpa-video-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na yung kinasan ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano gres ang buti higda na tong terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpa-video-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dira sa mga buti? Higda na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Pag-video, wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dira sa mga buti? Higda na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na niya rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan tuhay. Wari na makuhaan tuhay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na niya rin. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na itong terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos di-post ko, gibak may yata na otro-otro yung pag-video, wari na makuhaan tuhay. Wari na makuhaan tuhay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasalan pa mo nila? Kuan, sabay, tahong. Asa ba ila pa dong? bagang taking ba. Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti hita na to terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasalan pa mo nila? Kuan, sabay, tahong. Asa ba ila pa dong? bagang taking ba. Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti hita na to terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa iba nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pag kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya na sa iba nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na nga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light, and light pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dito sa mga buti? Higit na itong terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Pag-video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mag-upot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko na ito alas 9 na nga. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light, and light pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dito sa mga buti? Higit na itong terbay. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. ay nato na nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Pag video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Hindi rin makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. ay nato na nagpa-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Pag video rin na makuan tuway.
ko na ito bangin na panlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pagod si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay na sige na pabidyo-bidyo ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na panlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pagod si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. ay na sige na pabidyo-bidyo ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
ito ra. Bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito ra. Bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-light and light pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higta na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Kaya natin ba nagpa-video-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ang ano. Ano dere sa nang buti, higta na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? bagang taking ba. Tingnan ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ang ano. Ano dere sa nang buti, higta na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, rin na makuhan, tuway. Video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na yun. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na yun. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa nang buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo. Ito rin ko mag-usap. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko matulas na ibira. Ano nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito. Mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikatawan. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, na otro ya pag-video, rin na makuhan, tuway. Pag-video, rin na makuhan, tuway. Kanina ko na ito. Bangin na ipanlo. Ito rin ko mag-usap. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko matulas na ibira. Ano nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito. Mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikatawan. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin na nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, na otro ya pag-video, rin na makuhan, tuway. Pag-video, rin na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasalan pa ko nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpa-video-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway. Ori na makuan tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas Ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 na mga. Ano na nga ginasalan pa ko nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ako ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpa-video-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video ori na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti gikan na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Bada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pumabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan na Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? bagang taking ba. Sige ito mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti gikan na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Bada. Madurda ko yung gamay da. Ay natin na nagpa-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Pag video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa ito nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dira sa mga buti? Higta na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin ba nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Video, wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito mo pa ito nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like, and like pag si Berly, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano dira sa mga buti? Higta na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin ba nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Video, wari na makuhan, tuway.
ko na ito ra. Bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pagod si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na sige na pag-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Pag video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito ra. Bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pagod si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na sige na pag-video yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Pag video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito, alas 9 niya rin. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madroda ko yung gamay da. Ay na sige na pag-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito, alas 9 niya rin. Ano na nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-like and like pag si Berly may ada pag kuan intra nga gikan ako ano. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madroda ko yung gamay da. Ay na sige na pag-video yan tapos di-post ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano dire sa mga buti higita na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Amamla. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpabidyo-bidyo yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Pag video rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito rin pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong. Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berly nag-light and like pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikatawon. Ano dire sa mga buti higita na to terway. Han kada ko hinian dito kan intoy. Amamla. Malada. Madurda ko yung gamay da. Madurda ko yung gamay da. Kaya na tayo na nagpabidyo-bidyo yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Rin na makuan to ay. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara ko matulas na ibira na. Ano na nga ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like and like pag si Berlin may ada pagod kuan intra nga gikan ang ano. Ano dire sa mga buti higda na to terway. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madurda ko yung gamay da. Ay na to na nagpa-video ya tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan to ay. Video rin na makuan to ay.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan na. Ano man yung ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pagod si Berlin, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano diri sa mga buti, higta na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di ka alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas na dyan na. Ano man yung ginasan ng panguhan nila? Kuan, sabay, tahong. Sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin nag-like, and like pagod si Berlin, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako ano. Ano diri sa mga buti, higta na itong terbay. Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Kaya na ito, nagpa-video-video yan, tapos di-post ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Video, wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas no dyan. Ano nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay lapadong. Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madroda ko yung gamay da. Kaya na siya nagpabidyo-bidyo yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Video rin na makuan tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ato na pamabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O kawara pa matulas no dyan. Ano nga gina sa nung panguhan nila? Kuan, sabay tahong. Sabay lapadong. Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berly nag-light and light pag si Berly may ada pagod kuan intra nga gikan ang Hain kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Ano ba da? Madroda ko yung gamay da. kaya na siya nagpabidyo-bidyo yan tapos gipost ko gibak may yata na otro ya pag video rin na makuan tuway. Pag video rin na makuan tuway.
Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-light, and light pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin ba, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Wari na makuhan, tuway. Kanina ko na ito, bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 bigi papakuha. O, kawara ko matulas na dyan. Ano na nga ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay, tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Sige ito, mo pa itong nasayaw. Show! Diri makatagal. Si Berlin, nag-light, and light pag si Berlin, may ada pag kuhan, intra nga, gikan ako ano. Han kada ko hinian dito kan intoy. Ama bala. Malada. Madurda ko yung gamay da. Ay, natin ba, nagpa-video-video yan, tapos gipost ko, gibak, may yata, otro-otro yung pag-video, wari na makuhan, tuway. Pag-video, wari na makuhan, tuway.
Kanina ko na ito bangin na ipanlo ito na ito mabukot. Di kay alas 9 gi papakuha. O kawara ko na ito alas 9 meron na. Ano na yung ginasan ng panguha nila? Kuan, sabay tahong. Ang sabay, lapadong? Bagang taking ba? Tingnan ito, mo pa itong nasayaw. Show. Diri makatagal. Si Berlin, nag-like, and like pag si Berlin, may ada pagod kuhan, intra nga, gikan ako, ano.